Nalawak din ng BJMP ang paggamit ng electronic dalaw o ang e-dalaw at gayon din ang pagpapatupad nila ng tinatawag na daily dialogue sa mga PDL. Kasama sa Quezon City, Radyoman 8, Mike Guyawin at RMN DZXL 558. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Eli Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin, 9:20 na ho ng umaga. At samantala mga kasama, tuloy-tuloy ho tayo sa ating public service. Sa ngayon, ang pinakahuling balita ay nasa 4,648 na po ang kaso ng COVID dito po sa ating bansa. As of April 12, 2020, kahapon ng alas 4 ng hapon. At ngayong araw, inaasahan natin tuwing hapon alas 4 ay meron pong sinasagawang press briefing ang Department of Health kung mababawasan ho ba o yan o mananatili o madadagdagan yung mga nakarecover. Yun po yung pinaka-importante at inaabangan po natin. So 4,648 po ang kaso at ang nakarecover po, nakaligtas, nakalampas dito po sa virus nito, sa sakit, ay 197. Ang malungkot ho, yung hindi po mga nakaligtas at sila po ay namatay, 297. So talaga napakalungkot ho mga kasama, no? Kaya yung ating mga kababayan, makinig ho tayo sa ating gobyerno na kung saan ay, di ba, dapat ho manatili po sa kanilang mga bahay. Yan po ang sinasabi, di po ba, ng ating pamahalaan para makaiwas po at wag na po na wag na pong kumalat ito hong virus na ito mga kasama. Okay? At samantala sa gitna ho ng ipinatutupad na lockdown o itong enhanced community quarantine ng ating pamahalaan, alam niyo ho, talagang isa po sa pinag-uusapan at marami pong reklamo yung ating mga kababayan at hinaing hinggil po sa pagbibigay ng tulong. Kasi naka-quarantine nga po sila, di ba? Hindi po makalabas ng bahay. Marami po hindi pwedeng magtrabaho. Di po ba? Kahit na may mga maliliit na negosyo, wala po, hindi po makalabas eh. At meron pong manawagan po sa atin dyan po sa Las Piñas. Ito'y Barrio of Culasi, Miranda Compound, dyan po sa Zapote, Las Piñas. Ang sinasabi, nasa mahigit sa 200 pamilya ang nakatira dyan at mukhang napapabayaan daw ng tulong ng City Hall. Si Mayor Aguilar, no, sa Las Piñas. Mayor, makinig ho kayo at makakausap natin. Ito pong si Christine Grace Trinidad. Dyan po sa taga Las Piñas. Siya po ang kumakatawan at tumatayong presidente ng kanilang mga samahan. Magandang umaga po sa inyo. Hello po. Kapo, si Christine na po ito. Miss Christine. Yes, so, dyan, mga ilang pamilya kayo dyan? Ulitin natin. Po kami nga 250 kabahayan po dito. So, including po yung manang upahan, umaabot po sa sampay ba? Sandali lang, hindi maganda yung ating signal. At, Apo. okay na, eto, malinaw. Okay ulit, good morning Christine. Good morning po. So, 250 na kabahayan pamilya. Po, opo. So, pamilya yan. Bawat bahay. Hindi po, bali bahay lang po yun. Then, kung pamilya po, umaabot po ng 500 pamilya. Wow. So, bawat bahay, isa-dalawa pamilya. Yes po. Ngayon. Opo. So, nasa 500 families. So, Opo. may mga sinasabi at sumbong kami na natatanggap diyan ay hindi po talaga sapat daw po, no, na ibibigay na tulong ng City Hall ng Las Piñas. Sige, pakiparawagan po sa ating kay Mayor Aguilar ng Las Piñas. Ano ho ba ang inyong mga hinaing sa ating opisyal? Kami po ay nagpapasalamat po kay Mayor Aguilar at kay April Aguilar dahil po kahit papano, natutugunan naman po nila yung aming pangangailangan. Ngunit po kasi, last na nabigyan po kami ng ayuda noong April 1 pa po. Ngayon po, ang nagbigay po sa amin dito, yung barangay, and then yung kay galing po kay Mayor, ang nahanap po namin ngayon yung tungkol po dun sa DSWD na relief goods.
Apo. Kasi April 1 pa po kami nabigyan ng ayuda, so na wala pa rin po nga nakakarating na ayuda po sa amin. Yung April 1 na yan, galing sa City Hall kay Mayor. Yes po, galing po sa City Hall So, po. ano-ano ho ba mga binigay ni Mayor? Yun po, nasa 4 na kilong bigas po, and then 8 dilata, then 5 pong noodles po na Lucky Me. Apo. So, ngayon, April, 13 eh. Yes po, So, April 13 na halos po. magdadalawang linggo na. Ubus na yan, yung mga binigay sa Yes inyo po, ni Mayor. ubus na po. Ano ba sabi ni Mayor? Hindi na ho ba siya magbibigay ulit? Hindi po, magbibigay naman daw po, mag-antay-antay lang daw po kami at kasi nag-iikot na raw po sila, gawa nga po na napakadami nga po talaga nilang nabibigyan ng tulong. Sa dami po ng tao sa Las Piñas, nauunawaan naman po namin yun. Kaya lang po kasi, since sa mga tao po ngayon ay nagrereklamo po sa akin na bakit medyo matagal nga daw po. Yun nga po, kaya po kami nananawagan na baka po sakali may makarinig po sa amin dito na magkaroon po ng ayuda dito po sa aming lugar. Apo. So, Ngayon po sir, mayroon po akong tanong kasi hanggang ngayon po na sa balita lang wala pa po sa Las Piñas yung cash assistance ng DSWD. Ngayon, tatanong po yung mga tao dito kung kailan po ba magbibigay ng cash assistance from DSWD kasi napakatagal na po itong inaprobahan nung nakaraang March 29 pa po. Apo. So, Yun po, gusto po namin malaman kung qualified ba itong informal settler kasi informal settler po kami. Kung meron pa po bang pipiliin pa sa amin or lahat po ba kami ay mabibigyan dito? Yun po yung mga tanong po kasi ng mga tao dito sa amin. Apo. So, subukan namin na kumausap na sa DSWD. Siguro kay Director Dumlao para malaman natin. Pero wala ho yan sa kung yung informal settler na sinasabi, mas yung lalo mabigyan, di ba? Kasi ang sinasabi, yung mga talaga mga mahihirap. Miyembro na ho kayo ng 4-piece? Hindi po ako member po ng 4-piece. Pero dyan, yung mga kasama nyo dyan, may miyembro na. Member po ng 4-piece, yung iba po dito. Pero hindi po lahat dito ay member po ng 4-piece. Apo. So sige, makipag-unayan po kami sa DSWD. Kayo ba ay, yun dyan talaga, puro mahihirap po dyan, ha? Yung ating mga kabayan. Yes po. Pero, meron din po akong tanong, sir. Sige. Yung tungkol naman po doon sa 2,150 pesos na per month per family na rice subsidy. Ano po ba ang ibig sabihin po nito? Kasi may nakalagay po dito sa definition of terms ng Memorandum of Joint Memorandum Circular ng ahensya ng gobyerno na may matatanggap daw po ang per family na worth of rice subsidy na 2,150 pesos. Kaya ang napag-uusapan lang po ngayon ay cash assistance lang na worth of 8,000 sa NCR. Okay, ang magandang sumagot po dyan ang DSWD kasi baka mamali ako ng sagot kuyugin ho tayo rito na ating mga kababayan, di po ba? Ayun nga So po mas maganda ho kasi ang hirap po ngayon sa ating gobyerno, marami po nagsasalita. Dapat ho DSWD lang, iisa lang kasi may magsasalita na mambabatas. So nagugulo po, di po ba? So makinig lang ho kayo dito po sa DCXL at ipapaabot namin sa inyo kung ano man yung sasabihin ng DSWD, ha? Sige po. Christine, salamat ha. Good morning sa iyo. Okay. Christine. Yes po. Okay, so habang nag-aantay kayo yung mga kababayan natin diyan, huwag lalabas ng ng kalsada at sundin yung curfew. Ha? Yun po, hindi po nalabas po yung mga tao po dito sa amin kasi nga po sumusunod po kami dun sa utos ng pamahalaan. Tapos pag natanggap nyo yung tulong pinansyal, huwag magiinuman at huwag magtutongis-tongits. Ha? Hindi po. Ayun, sige po. Aha. Okay, salamat po ha. Good morning sa inyo. Okay. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Ay, good morning sa ating mga kababayan. Ay, good morning kay German Ambassador to the Philippines, Angke. Ambassador Angke, good morning ha. Nanonood sa ating Facebook Live. Good morning po sa inyo. Madam Ambassador. At kay Jason ng Carlo DLS, Alona Naron, Melandro Velasco, Juby de Guzman, good morning. Rene Tinchanco, good morning sa iyo. At ganyan din kay Anita Lumagbas, Chiki Ferrer Villanueva, Jimboy Ligaya. Lagaya, Jimboy. Lagaya.
Big time na ho yan, talagang ang hirap pang abutin yan. Si Princess Daisy Parker, Maria Socorro Boragay, dyan po sa Washington DC. Kumusta ho dyan sa Amerika? At si Mr. Jeric Sevilla ng Manila Water. Good morning sa iyo. Okay, sandali lang ho mga kasama. Magkapaalala muna tayo. Tuloy-tuloy ho tayo sa ating mga balitaan. Mamaya subukan natin si yung DSWD Director. Ang dami ho mga nagtatanong. At ito ho alam nyo, naiipit din po yung ating mga lokal na opisyal. Ang maganda ho dyan sa Pasig, ang sabi po ni Pasig City Mayor Vico Soto, wala pa 100,000 ang kanilang ang inaprubahan po ng DSWD. Ang gagawin po, yung hindi po makakuha, kasi luma po yung listahan yung sa census nakuha po ng DSWD. Ang gagawin ho, magandang diskarte ho ito yung hindi po makakatanggap po sa DSWD, ang City Hall ang magbibigay. So sila po ang pupuno. Yan ang magandang diskarte. Sa iba ho, wala daw tayo narinig ho. Sa Quezon City, ano kaya ang gagawin? Kasi halimbawa, kung yung 50% hindi po makakatanggap ng tulong pinansyal mula po sa ating gobyerno, particular po itong DSWD na nangasiwa, anong gagawin? So nga na lang ba yung ating kababayan? Hindi, dapat tulungan po natin. At ngayon ho, patuloy po yung talagang pagtatalo po ng ating mga kababayan. Di po ba? Sa kung ano ba talaga, dapat ho yung mga nasa middle class, dapat daw pong matulungan. Okay, sige. Salamat po kay Director Irene Dumlao. Hindi raw po siya ngayon available at baka bukas marami ho siya kasi talagang nakapending na trabaho. Sige po. Salamat po Director Irene Dumlao. Bukas po yung may mga hinaing at may mga gusto pa hong malaman sa DSWD. Bukas ay i-schedule po natin dito po sa ating palatuntunan para mas malinaw po. At sana po pakiusap po natin sa ating pamahalaan, lalo na po dito po sa issue po ng tulong pinansyal, yung Social Amelioration Program ng ating pamahalaan. Sana po ipaubayan na lang po natin sa DSWD. Sila na lang ho ang magsasalita. Di po ba? Mahirap po kasi ang dami pong nagsasalita, ang dami pong umiepal yun ho, di po ba? So sa Pasig City, maganda ho yung narinig po natin, yung hindi raw po makakatanggap ng tulong pinansyal mula po sa DSWD, aabonohan ng City Hall. Sa lungsod ng Maynila, ganyan ho din kaya? Ganyan din ho ba ang gagawin? Kung hindi makatatanggap yung 8,000 pesos na tulong pinansyal sa pamamagitan po ng Social Amelioration Program ng DSWD, ay aabonohan po ng City Hall dyan po sa Pasig. Sana ganyan din po sa lahat po ng LGUs, lalo na ho yung mga maraming pera ho, di ba? Malalaki ang pondo ng kanilang mga bawat syudad, di po ba? Sa ano ba yung mga malalaki? Ang malang pondo, Quezon City, dyan po sa may Makati, dito po sa lungsod ng Maynila, Mandaluyong, lahat po. Dito po siguro sa NCR, dapat ho talagang abonohan kung hindi po kakaya. Dahil sa ang pondo po dyan ay 20 billion pesos po. Dito po sa Social Amelioration Program. Samantalang yung 75 billion, kasi 275 lahat ito Di po ba? Ang naaprubahan base po sa Bayanihan Act. At yung 75 billion ay ginagastos sa iba't ibang mga halimbawa sa mga PPEs na mga health workers natin. Okay, sandali lang ho mga kasama, alala muna tayo, marami pa tayong commercial, sandali lang ho at babalik ko tayo. Oras na natin 9:33 ng umaga. That time check was brought to you by Joy. Purong patak, bisang katutak. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Hindi matipid ang malaking bote ng ordinaryong dishwashing liquid. Kasi malaking bote, daming buhos, daming kuskus sa oras, pagod kay gastos. ang bote ng Joy matipid. Kasi isang purong patak ng Joy, babala ang Joy, babala ang Joy, Joy, totoong matipid. Isang purong patak ng Joy, babala ang Joy, babala ang Joy, Joy, totoong matipid. Purong patak, bisang katutak. Joy, purong patak, bisang katutak.
One day, isang araw, ay napansin ko, toothpaste na binili ko sa fluoride, bitin ito. Ang leading brand kasi, hindi lahat may maximum fluoride. Kaya misis, mag-unique toothpaste. Lahat may maximum fluoride protection laban sa tooth decay. That's why, kaya ngayon, unique ang toothpaste ko. Kahit anong kulay, maximum fluoride ito. Goodbye sa tooth decay. Unique toothpaste every day. Unique toothpaste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Pagdating sa pampublikong transportasyon at daloy ng goods. May point-to-point transportation para sa mga authorized employees tulad ng mga health workers. Para sa mga OFWs, maaaring magbigay ng transportasyon mula sa airport ang DOTR o OWA. Patuloy ang daloy ng air, land and sea cargoes. At hindi ito maaaring harangin sa mga port, expressway or highway. Pinahihintulutan ang paglalakad o pagbibisikleta sa panahong ito na suspendido ang lahat ng public transport, gaya ng tricycle, jeep, bus, taxi o grab, MRT at LRT. Isang paalala mula sa PCOO, DOH, KBP at ng himpilang ito. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, balik ko tayo mga kasama. Oras na po natin, 9:36 na po ng umaga. At tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga balitaan. Pagtalakay pa rin sa mga mainit na issue. Yung ating mga kababayan, kanina yung dinaanan natin, no? At siguro sa mga nakasubaybay sa ating Facebook Live sa mediamanely, yun dyan po sa may land bank, nako grabe yung pila. Ang haba-haba po ng pila. At wala pong, siguro ngayon meron na hong mag-aayos doon, no? Yung tumitingin po dito po sa social or physical distancing. Napaka-importante po niyan, di po ba? At yung LTFRB kasi mamimigay raw po ng tulong pinansyal sa mga driver ng taxi at na kung saan, di ba pa, taxi, UB Express. Napakarami ho kanina nakapila dyan pa sa may Quezon City. At ang LTFRB, parang, alam nyo, hindi nyo na kinakailangan na nag-graduate sa mga malaki at prestiyosong universidad para makapag-isip ng tama. Simple lang ho gamitin lang po ang ating common sense. Ano bang sinasabi ng ating gobyerno hanggat maaari manatili sa bahay at iwasan yung mga malalaking pagtitipon, di po ba? Tingnan yung tinatawag na physical or social distancing. Yung LTFRB, di ba? Namigay ho ng tulong pinansyal, tama po yan at yan po galing po sa gobyerno. Pero yung sistema po maling-mali. Sana ibinigay nyo na lang ho sa mga operator yung pera. Sa isang operator, alam nyo ho kung ilang unit ang alam ba, 10 units ka 10 taxi ka, ilan ba driver mo? Di ba? Kung may relyebo yan, kung 10 ang units mo, di 20 drivers. Ito para sa 20 mong driver. Ikaw na bahala sa kanila. Ganon. Di para walang pila. Di po ba? May listahan naman, may mga prangkisa naman ng mga yan Kaya lang, di po nakapag-iisip ang LTFRB, no? Kuminsan talagang pag hindi ginamit po ang pag hindi po ginamit ang kanilang sentido común, wala po Parang ganun din po sa sa may Quezon City, di po ba? Yung mga tricycle drivers, pinapunta ron sa City Hall. Bibigyan ng tulong pinansyal. Mano ba, binigay na lang sa presidente ng TODA. Di ba may mga asosasyon po yan sa bawat TODA, presidente, ibibigay lahat ng miyembro. Alam nyo sigurado matatanggap naman yun dahil yung bawat miyembro, siguradong sisingilin po ang presidente ng TODA, hindi po nila pwedeng kupitin yon, di po ba? Sistema lang mga kasama, at ang kinakailangan, dahil sa napaka-importante ngayon, di ba? Na ang sinasabi nga ng ating gobyerno, iwasan po yung magdidikit-dikit kayo, di ba? Yung social distancing, di po ba?
Yun po. Oy, mamaya sa ilang sandali ay makinig ho kayo sa ating mga listeners at kukuha tayo ng update mula po sa Malacanang sa ating gobyerno dahil sa meron po muling press briefing si Cabinet Secretary Carlo Alexio Nograles na siya rin pong spokesperson ng IATF, mga kasama. So, yun po, no? Sa ating mga listeners at makinig lang ho kayo. Si Manong Willie Espiritu, good morning sa iyo. Herrera Cariondon, Linmar Saludar, yun ho, no? Marami ho mga susubaybay sa atin. Jose Santos, good morning sa iyo. Si Roger Dulay, Cecil Go, Beth Sarinas, Jeric Saludar, Paul Nang, good morning sa iyo. Si Maripe Villamil, okay? Si Buds La Chica Bats, good morning. Si Benamin Lim Vergara, Mar Batigas, Bioli Relioso, Juliana, Jerry Acevedo. Okay, bigyan nyo lang ako ng signal kapag papasok na. Anytime papasok na po itong si Secretary Carlo Alexio Nograles. Napaka-importante ho nito. At ngayon ho, mga kasama, ang gobyerno ay iubligahin na po ng gobyerno na ilantad na po yung mga personal information ng mga pasyente na apektado po ng coronavirus disease o itong COVID-19 para mas maging mabilis po yung contact tracing. Alam niyo, maganda rin ho ito na sabihin na kagad sa publiko. Halimbawa, si Juan de la Cruz, nako, ito may positive ito sa COVID. So, yung mga kaibigan niya, nako, nakasalamuha ko ito Itong si Juan de la Cruz. Nakasama ko to nakasabay ko pa ito kumain anong gagawin? So, agad kang tumawag sa DOH. Ako po yung kaibigan po ni Juan de la Cruz. Nakasama ko yan. So, ano pong dapat kong gawin? Alam ba, di ba, yung mga nakapakinig ko, nako, ito pala nag-positive. Kung wala pa kayong nararamdaman, anong gagawin nyo? Di magka-quarantine kayo sa sarili nyo. Di po ba? Obserbahan nyo po inyong sarili at makasiguro kasi mabigyan nyo yung proteksyon ng iyong sarili at ang iyong pamilya. Yan po ang importante. Di po ba? So, ang sinasabi po, yung IATF, yung Interagency Task Force on Emerging Infectious Diseases, so they adopt the policy of mandatory public disclosure of personal information na may kinalaman dito po sa mga kaso po nagpositibo ng COVID, di ba? Para to enhance the contact tracing. Yan po maganda ho yan, Kasi dati, patient 1, patient 2, 3, 4, 5, etc. So, ganun lang ho, yung mga nakikinig, sino ba yung 1 na yun? Sino ba yung patient 2 na yun, di ba? Pero ngayon, kung pangalan kung sino yung mga nakasalamuhan niya, alam nila. Naku, nakasama ko ito, si Juan de la Cruz. Pero wala pa akong nararamdaman Hindi ako makikipagsiksikan sa ospital. Ang gagawin ko, magsa-self-quarantine ako. Yun po ang pinakamainam, di po ba? Okay, sandali lang ho, mga kasama. Abangan natin ang pagpasok ng press briefing ni Secretary Nograles. Sandali magpapaalala muna tayo. Oras natin 9:43. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. That portion was brought to you by Joy. Purong patak, bisang katutak. Ang Pride with Fabric Conditioner. Ngayon, may blooming na bango ng Sakura. Sakura, Sakura ang bango. Sakura, Sakura ang pride ko. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Pride with Fabric Conditioner. May Sakura Blooming Pearls para sa labadang blooming sa linis, labadang blooming sa bango for as long as 24 hours. Blooming ang labada ko. Pride, Sakura, Sakura. Para sa blooming na labada, i-Pride Sakura mo na. Pride Sakura Blossom. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS.
Santon Plus Gold. Kung nga pala si minubuan ako ng bukol sa aking suso. Subukan ko ang Santon Plus Gold, 2 kapsula, 3 times a day sa loob ng 3 buwan. Lumiit ang bukol sa suso ko. Santon Plus Gold. Mas pinalakas, pinagaling, pinahusay. Santon Plus Gold. Radyo Trabaho. Ang inyong gabay sa hanap buhay. Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Meet the Boss with Ellie Saludar sa Radyo Trabaho. Okay, oras na po natin, 9:44 na po ng umaga. Tuloy-tuloy lang po tayo. Good morning kay Bioli Relioso Julian. Sila Batsa, Jerry Acevedo, Rene Lipana, Konsehal, good morning. Kay Frank Di Souza, Jenna Petalino, Kari Simbulan, Aya Yupangko, paring Aya, good morning sa iyo. Eto na, okay. Pakinggan natin at panoorin sa ating sa Facebook din. Ito hong press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Mula po kay Radyoman 4, Angel Ronquillo. Angel? Yes, Radyoman, Eli, nag-uumpisa na nga itong virtual presser ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles sa magitan nga ng pagpapasalamat muli sa ating mga magigiting na frontliners, especially yung mga nasa ospital. Pakinggan pa natin yung mga sinasabi ni IATIP spokesperson at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. That there are so many other frontliners that have also stepped up to serve the people. Kasama po dito ang ating peacekeepers, those responsible for keeping our communities safe and secure, and those tasked to ensure that over 50 million people in Luzon abide by the stringent social distancing measures being implemented under the ECQ. In Luzon, there are 4,389 quarantine control points manned by 59,454 personnel from the Armed Forces of the Philippines, Philippine National Police, the Bureau of Fire Protection, and the Philippine Coast Guard. Sa lahat na naglilingkod ng walang pag-iimbot para sa ating kaligtasan, dalangin namin na ingatan nawa kayo ng may kapal sa lahat ng pagkakataon. Maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Hindi po sila nag-iisa. In Luzon, there are just over 20,000 barangays. And you can only imagine the kind of manpower required not just to implement the ECQ, but to distribute aid and assistance to the millions of families who live in these barangays. Dito po, napakahalaga po ng tulong at trabaho ng ating mga barangay officials, volunteers at workers. If you count the barangay councils alone, we are talking at around 160,000 barangay officials at our front lines working for us. Kung isama pa natin ang mga barangay health workers at mga volunteers, it is likely that we have 200,000 workers in our barangays who have also stepped up during the biggest public health crisis in our country's history. So sa ating mga taga-barangay, maraming salamat po at mabuhay po kayong lahat. Ngayon, may mga ilang updates po na gusto po naming ibahagi sa ating mga kababayan. Una, tungkol sa testing. Naibalita na po ni COVID-19 Response Chief Implementer, Secretary Carlito Galvez Jr., na meron na po tayong 15 testing centers sa buong bansa. The new testing centers include St. Luke's, Quezon City, and Bonifacio Global City, V. Luna Hospital in Quezon City, Medical City in Pasig, the Makati Medical Center,
and the Molecular Diagnostic Laboratory. Bukod po dito, nire-report po ng Department of Health na nakikipag-ugnayan po sila sa DOST para makahiram ng karagdagang PCR machines. Samantalang, ang University of the Philippines naman ay nakabuo na po ng mga scientists in training na magtatrabaho sa ating mga laboratorio. Aside from the 15 testing centers that are now operational, there are an additional 28 institutions undergoing the DOH laboratory certification process, while 37 more have expressed their intention to be certified as testing centers. Because of these developments, the DOH says that we are now in a better position to reach our target of 3,000 tests per day, then eventually 8,000 to 10,000 tests per day. As of yesterday, a total of 33,814 individuals have been tested for COVID-19. As the government ramps up testing and more cases are identified, the next concern is ensuring that there are an adequate number of quarantine facilities and beds all around the country. In his latest report, Secretary Galvez says there are now 2,673 quarantine facilities in the Philippines for suspected and probable COVID-19 cases, with a total bed capacity of 165,756. These numbers will grow in the days and weeks to come, as more and more of the identified quarantine facilities become operational. Today, for example, the Rizal Memorial Stadium facility will be completed. And in the next few days, we expect other facilities to start accepting PUIs as well. Maliban po sa pasilidad, tatauhan din po sila ng mga mangangalaga sa ating kalusugan. Mula sa tagalinis hanggang sa espesyalista. Ang mga katuwang nating pribadong mga kumpanya ay magbibigay din ng sapat na supplies para sa mga pasyente at mga health workers na maglilingkod doon. To ensure that our health workers are properly protected while they are on the front lines, the National Task Force continues to distribute PPEs to the different hospitals in Metro Manila and the country. As of April 10, Secretary Galvez reports that 60,000 PPEs have already been distributed, with more now on the way to our medical personnel. Isa pong malaking concern na tinutugunan ng pamahalaan ang pagpapaabot ng tulong pinansyal sa ating mga targeted beneficiaries at mga affected workers. The other day, we reported that the Department of Labor has now distributed funds under its COVID-19 Adjustment Measures Program, or CAMP, to 167,941 affected workers. Aside from these, the DOLE reports that it has already distributed funds under its Tulong Panghanap Buhay sa Disadvantaged Displaced Workers, or TUPAD, to 124,608 individuals, the total of which amounts to 507.8 million pesos already disbursed. Pagdating naman po sa ating Social Amelioration Program or SAP, ayon po kay DSWD Secretary Rolando Bautista, meron na pong nai-release na more than 323 million pesos for 14,400 beneficiaries na bahagi sa mga tsuper at transport groups dito po sa NCR. Nakapag-transfer na rin po
ng 43 billion pesos sa ating mga LGUs. At sa BARM, Bangsamoro Region, nakapag-release na rin po tayo ng 800 million pesos. So kung 100 billion pesos po ang halaga ng social amelioration program natin para lang sa buwan ng Abril, halos nasa 50% na po ang nai-release para dito sa SAP program natin na ito. The government recognizes that there have been concerns regarding the prompt distribution of these subsidies. According to DSWD, they are working on resolving the issues concerning the timely distribution of the ESPs, among which, of course, are the security, the reconciliation of lists of beneficiaries, and the logistical challenges, especially with regard to remote communities in the provinces. Tuloy-tuloy po silang nakikipag-ugnayan sa ating mga LGUs para po matugunan ang lahat ng ito. Sa ating mga kababayan na naghintay po para sa mga subsidies na ito, humingi po kami ng paumanhin at pasensya, ngunit makakaasa po kayo na ginagawa po natin ang lahat ng ating mga kaya upang mapaabot sa inyo ang tulong na ito sa lalong madaling panahon. Tandaan po natin, ito po ang pinakamalaking tulong pinansyal sa kasaysayan ng ating bansa. Maliban sa pinag-iingatan po natin ang pamamahagi, sinisiguro din po natin na makakarating ito sa inyo na walang bawas at aberya. Panawagan ko po sa ating mga LGUs, pakisabit na po nung inyong signed MOA at yung budget proposal sa DSWD para sa lalong madaling panahon ay maibigay na po sa inyong mga LGUs ang Social Amelioration Program budget para mapamahagi na po natin sa inyong mga constituents. Now, an emerging concern involves the disposal of healthcare waste. For the information of the public, there is an existing protocol under the infection control of healthcare facilities regarding how to handle healthcare waste. As a protocol, all healthcare waste is pre-treated with chemical disinfectant such as hypochlorite solution. Furthermore, private hospitals in Metro Manila and in urban centers are served by private waste treaters and disposal system service providers. The DOH has disseminated information, particularly to field personnel, regarding the need to pre-treat waste like used PPEs for PUIs or COVID-19 patients na nasa home quarantine. According to the DOH, the department will soon be issuing guidelines on the use of hypochlorite or hypochlorite solution for the infection prevention of COVID-19. That being said, we urge our LGUs to continuously intensify their campaigns on proper waste management and segregation as they are responsible for solid waste management in their respective jurisdictions. On a parting note, we would like to take this opportunity to thank the private sector for their donations. According to Presidential Advisor for Entrepreneurship, the donations as of April 10 come from the Aboitiz Group for various items for frontliners, food supply for patients and medical teams, from Bounty Fresh for the chicken donations para sa ating mga frontliners, CDO Food Sphere for assorted items, PPEs, canned goods, other critical items, FFCCCI for face masks, food packs, rice packs, various PPEs, alcohol, and face shields.
From FICCI, Indian Chamber of Commerce, N95 masks and surgical masks. From Philinvest Group, PPEs and assorted items, as well as ventilators. From the Gokongwei Group, cash to purchase PPEs, ventilators, assorted face masks, face shields, gloves, alcohol, assorted items. From ICTSI, PPEs, cash to purchase allotted various items. LBC, washable masks po ang donation nila. From the LT Group, alcohol, assorted PPE items, rice packs, canned goods, vitamins, and other various assorted items. Mega World Group for their medical supplies, food packs, alcohol, and cash to purchase critical items. MVP Group, PPEs and assorted items. PDRF, cash for PPEs. Project Kaagapay. San Miguel, cash to purchase PPEs. SAPI Group, again for PPEs, cash donation. SM Group for PPEs, assorted items, alcohol, ventilators, health kits, and other various items. Unilab, PPEs, assorted items, health kits, alcohol, and ventilators. Uratex Group for purchase of PPEs, assorted items, and specialty pillows. And Wilcon, cash to purchase assorted items and face masks, PPEs, and other assorted items. Also like to take this opportunity to thank once again the government of the Republic of Korea for donating to the Republic of the Philippines $500,000 worth of COVID-19 testing kits, and our big thanks, great gratitude to the government of the United States of America, to the government of the People's Republic of China, to the Japanese government, and the Singapore government. Paalala lang po, hindi ko man nabanggit ngayon, marami pa pong grupo at individual na tumulong po sa sarili nilang paraan. Sa gitna po ng hamong ito, wala pong malaki o maliit na ambag. Lahat ng tulong ay welcome po. Lahat ng donasyon nakakatulong. Let us show the world that together we can beat COVID-19. Together we heal as one. Maraming salamat po. At babasahin ko po yung mga katanungan mula sa media. From Arian Meres of ABS-CBN Online. Anong personal info ang ire-release from COVID-19 patients? What happens to patients who refuse to disclose their personal info? And to whom will the government release the patient's personal info? Okay. So, ganito po yan, ano? Kailangan po natin i-harmonize ang provisions ng Republic Act 11332. Ito po yung mandatory reporting of notifiable diseases at yung Data Privacy Act. So, kailangan po i-harmonize natin yan. So, para ma-harmonize po natin yan, number one, kailangan po talaga yung mga pasyente mag-disclose ng accurate and truthful information sa Department of Health. And kung hindi po mag-reveal or mag-share ng information yung mga pasyente, no, ay mapapahamak po siya. Yan po yung nakasulat sa batas. Because this is really a public health concern. Nasa state of calamity po tayo at hindi po pwedeng magsinungaling ang mga pasyente
at magbigay ng misinformation or hindi magsabi ng totoo. Kailangan po talaga magsabi ng totoo. Ayon po yan sa batas. So, hindi po sila pwedeng mag-refuse to disclose information. Napakaliwanag po niyan. Hindi pwedeng humindi sila pag tinatanong sila at kailangan magsabi sila ng totoo. Number 1. Number 2, ang mag-repository ng lahat ng information na yon ay ang Department of Health. No? So, sa Department of Health, kumbaga, sila yung safekeepers ng information. At ayon din po ito sa National Privacy Act na batas. No? So, gagamitin ng Department of Health itong information na ito para gumawa ng tamang polisiya at tamang mga aksyon. Kasama sa pag-utilize ng information na ito, yung tinatawag nating contact tracing. So, yung contact tracing po, kailangan po natin ng mga enforcers dyan. No? Kailangan, hindi kaya ng DOH lamang ito eh. Kailangan makipagtulungan ang lahat ng ahensya ng gobyerno at kasama na po dyan ang Philippine National Police, ang ating mga LGUs, ang lahat ay magtutulungan para dito. So ngayon, yung Department of Health, kailangan i-share niya ang data na yon para matulungan siya ng mga LGU at ang ating Philippine National Police at iba pa nating law enforcement agencies para tulungan po ang gobyerno, ang pamahalaan sa contact tracing. But sa lahat ng bagay na to, so meron data sharing, no, ng DOH with the law enforcers, the LGUs. Pero sa lahat ng bagay na ito, data sharing, contact tracing, at lahat ng iyan, kailangan mananatili pa rin po yung data privacy law natin. So, even if may sharing po ng information, lahat ng public authorities, lahat ng public officials should be mindful of the provisions ng data privacy. So, ganun po yung operation niyang lahat ng yan. So, next question niya is, tuloy po ba ang mass testing tomorrow? Please provide details like saan mag-start at paano po ang proseso. So, siguro ang basis ng katanungan ni Arian is yung nabanggit na po ni Chief Implementor Secretary Galvez na by April 14, ika nga niya, ay magkakaroon na ng mass testing. So let me qualify. No? Number 1, we have been conducting testing. Now, qualify din ni Secretary Galvez na when he said mass testing, hindi po ibig sabihin na lahat yung buong masa ng Pilipino ay maaari na pong magpa-test. Ang ibig po niya sabihin sa mass testing ay yung kailangan ma-test ay dapat ma-test. At sino po ba yung mga kailangan ma-test? Number 1, yung ating mga hospitalized patients. Yung may karamdaman, malubhang karamdaman lalo na. Kaya siguro narinig ninyo kanina na ibanggit na ni Secretary Duque na dun sa testing na gagawin natin, ang ating i-prioritize yung hospitalized patients, lalong-lalo na yung sinabi niya, elderly, pregnant, those with pre-existing conditions. So, ibig po sabihin ito yung mga pasyente na nasa ospital na hindi po natin alam kung COVID-19 ba sila positive or hindi dahil hindi pa po sila na-test. So, lahat ng hospitalized patients natin, lalong-lalo na yung may mga simptomas na mukhang COVID-19, na elderly, pregnant, those with pre-existing conditions tulad ng cancer, asthma at iba pa, ito po yung ipaprioritize natin for testing. Okay. Sino pang paprioritize natin? Yung ating healthcare workers. Yun po, priority din po na ma-test natin ang ating healthcare workers. Bakit? Dahil sila po ang pinaka-exposed sa COVID-19. No? Kumpara sa lahat ng ating mga kababayan, sila po ang pinaka-exposed. Number of hours and days exposed, etc., etc. Sila po ang pinaka-exposed. Okay. Number 3 and 4
ito po yung mga tinatawag nating mga PUIs. Kaya ang ginawa na po ng DOH is kanila na pong na-categorize na positive, probable, suspected. So, ang priority na rin po natin para sa testing, itong mga probable and suspected. Diba? So, ito po yung next priority po natin. So, to put it in context, dun sa sinabi ni Secretary Galvez na magma-mass testing na po tayo ngayon, April 14, dahil po tugma po yan sa plano ng pamahalaan at ng gobyerno na by today, ang ating mga quarantine at isolation facilities tulad ng PICC, World Trade, Ninoy Aquino, lahat po yan ay dapat open na para mag-accept na at tumanggap na po ng mga PUIs sa kanilang mga isolation at quarantine facilities. At dahil doon ay nakapagtanggap na po tayo, ay pwede na po tayo mag-conduct ng testing. Okay? Next. From Angel Ronquillo, DZXL, RMN, ano na po ang update sa pag-aaral ng economic team ng Duterte administration na maisama sa mabibigyan ng financial assistance ang middle class? Pinag-aaralan pa po, wala pa pong report sa amin yung economic team. But pag meron na po silang detalye at proposal ay i-recommenda naman po yan sa IATF. If ever san hugutin ang pondo para dito, isa rin po yan sa kanilang pinag-aaralan. From Karen Lema, Reuters, quick clarification on the mandatory disclosure of personal information. What's the limit of it? Does it mean making public the info or making sure authorities have it? And will names of confirmed cases be publicized? Ganito po yun, ano? The DOH will be coming up with guidelines tungkol dito. So, sa IATF meeting namin today and the next IATF, hopefully, ma-finalize na po yung guidelines ng DOH with regard dito sa data sharing and contact tracing and using of the mandatory disclosure ng mga patients ng kanilang personal information. From Belia Cariaso of Bandera, posible po ba na LGU mismo ang sangkot sa underreporting ng COVID cases dahil meron sila pinapatakbo, meron sila ang nagpapatakbo ng ilang hospital? May mga obserbasyon kasi na iba ang cases na nare-report ng barangay sa summary ng breakdown ng LGU. I think this is speculative. Hindi ko masasagot ito, pero siguro kung may nag-underreport na mga figures at numbers at cases, malalagot sila. Hindi po pwede yung underreporting dito. At magkakaproblema po kung may mga underreporting. From Trish Terada, CNN, Philippines, it's been a month since the ECQ was implemented. What is IATF's assessment? What can we expect in the coming days? Ano naman ito every day, every IATF meeting, pinag-uusapan naman, ina-assess naman natin ang lahat, no? And so, at we look at the different, we assess a lot of factors and a lot of things, no? Number of cases, yung spike, acceleration, deceleration, lahat yan we take into consideration. What can we expect in the coming days? Well, it's hard to tell really. What we are after are more testings to be done, no? Mas maraming testing, so kaya mahirap isipin ano ang mangyayari kasi
pag tinest mo yan at mas maraming testing, maaring makakita pa rin po tayo ng mas maraming cases or na positive, no? Pero ang priority natin, syempre, is to test more, to identify more, para so we can take care of them faster. Diba? So the more na maka-identify po tayo ng mga positive cases, the more ma-isolate natin and the more mabigyan natin ng proper healthcare. So again, if we expand the number of cases of testings, then we might see more positive, no, cases ng COVID. Sorry, nawala ako. Number 2, kailan po magsisimula mag-transfer ng PUIs and mild COVID cases into the quarantine facilities? Ang alam ko, we have some facilities that should be ready to accept, no? Like Ninoy Aquino Stadium should be ready or ready to accept. And Rizal Memorial Coliseum should already be ready to accept. World Trade and PICC, if natapos ito over the Holy Week, then they should already be ready to accept. May you please explain to us the structure of government response teams? Yung IATF po ba is different from the National Task Force and National Action Plan? Hindi po. Yung IATF is the policy makers. IATF defines the policy, makes the policy, and the National Task Force are the implementers of the policy. So under the National Task Force is meron pong task groups yan on resource, may task group on response, may task group on strategic communications. Diba? So yun po yung struktura natin. And then that's all part of the National Action Plan. Sorry, wala na naman ako. So that's it for Trish Terada of CNN. Next is Belia Cariaso of Bandera. Yung supposed gag order na pinalabas ni Secretary Duque sa mga health officials at medical staff on COVID-19. May observation tuloy na nagiging China ang approach ng government who has been accused of concealing information that led to the pandemic. Where officials and staff are threatened with possible administration cases. May allegation tuloy na matatakot na ang whistleblower na lumabas at mabigay ng testimony sakaling may mali sa palakad. Nasagot na ito ni Secretary Duque at pati nung administrator ng hospital, no, na di umano na utusan na mag-conceal. And it's not government policy to conceal. In fact, gaya ng sinabi ko kanina, hinihinga natin sa ating mga pasyente na to reveal all possible information. Nakalagay din po sa batas na ito, dun sa batas na 11332, mandatory reporting of notifiable diseases. Anybody who does not cooperate, anybody who conceals, malalagot with the full force of the law. Diba? So, concealment is not a government policy. In fact, we want more openness, candor, honesty, and truthfulness here. Because the more truthful people are, including patients, mas makaka-react po tayo ng tama. From Jen Kabiling of Manila Bulletin, what are the government's preparations for the aggressive, targeted COVID testing in the next 2 weeks? What's the target number of persons to be tested daily? Gaya ng sinabi ko kanina, we want to capacitate more laboratories, no? Number 1. Number 2, we want
more testings to be done. 3,000 tests nga ang gusto natin within this week. We hope to go into 3,000 tests per day na. Next week, we hope to double that. No? And then the week after, the last week of April, going to April 30, by April 30, dapat umabot na po tayo sa 8,000 tests per day. So in order for us to do that, kailangan ng mas maraming test laboratories ang ma-accredit. Will the government ask more local government units and those from the private sector to assist in mass testing, especially in priority areas? Yes, in fact, more private laboratories have signified their intention to join, no, and to be accredited as testing laboratories. What is the extent of disclosure of public information about coronavirus patients? Will the government now publish names? Like I said, this is something that is being discussed sa IATF. No, we need to harmonize the RA 11332 together with the Data Privacy Act. Then we have to harmonize yung data privacy. We are asking DOH to come up with the guidelines para po dito. How will the government balance concerns on protecting individuals' privacy, reducing stigma, and collecting information critical to public health? Yes, that is what has to be balanced. Diba? It's a public health emergency. We are under a state of national calamity. We need disclosure of accurate, correct, and honest data and information. We need to share the data to those who are supposed to conduct contact tracing for us to be able to identify who are the possible PUIs, probable, suspected na COVID-19, and also yung protecting against the stigma, di ba, na sinasabi. So, it's a delicate balancing act that is an ongoing discussion in the IATF, and DOH is supposed to come up with has been tasked to come up with the guidelines towards that. From Eileen Taliping Abante, ano po ba ang protocol sa mga PUIs kung pwede na silang magstay lang sa bahay or kailangan silang dalhin sa ospital? Ang ating ang target talaga natin is to isolate PUIs. That's the reason why we're already furbishing all of these isolation facilities, not just here sa NCR, but all over the country, para po ma-isolate na po natin ang mga PUIs. From Joseph Morong, for how long can we last? In terms of government projections, resources and all, if a vaccine is not found in the near future, what's our next step? What's the worst case scenario? Ang management po natin na ginagawa ngayon is to enable for us to flatten the curve para po we do not overwhelm the healthcare facilities natin, our doctors, our frontliners, our hospital beds, our ventilators, all of our health equipment and facilities are not overwhelmed with the number of COVID-19 cases. So, yan po ang strategy, and that's a worldwide strategy. All other countries are doing the same. You will hear flatten the curve as something being discussed and talked about by different countries all over. No? So, we will last until we must last. That's the point. We have to manage this in a way that we have to last. Period. No? More recoveries, less deaths. You know, so talagang hanap talaga tayo ng paraan dito. We have to make ourselves last until. So
yan po, they have to find a vaccine. Otherwise, yan po, they have to find a vaccine. Otherwise, we will take it one step at a time. But ang forward-looking natin is the world must find a vaccine. And I believe they will naman. But, siyempre, may clinical trials pa yan, etc. Safety also, integrity. In terms of selling government assets, why did the President specifically mention the CCP and PICC? I really don't know. But yung selling government assets is doon lang yun sa pag-ano na talaga. Kasi ang context dyan is, siyempre, government can do its work because of the taxes paid by our taxpayers, according to how much economic activity. So, siyempre, there's also a concern sa collection, etc., etc. So, yung selling of government assets, na ano na yan, pinaka-dulo na yan. If there's no other way. But we will find a way. What should we do with the ill-gotten jewelry sequestered? I don't know. It's not something that we've discussed. Siguro that's something that should be given to the proper government authorities to decide on. No? Are finance charges from credit cards included in the fees that should be waived? Finance charges? I'm not sure. And if the banks have deducted the amount, what can be done? I'm not sure about the finance charges ng credit cards, no? Let me ask the question later. Sa IATF, our economic managers, and even, I don't know if this is something within the realm of the BSP. Do you think POEA DOLE ban on medical workers can be repealed? Are OFW medical health workers banned from going out of the country? That's a topic of discussion for the IATF. Although the POEA already issued a pronouncement to that effect, it will be discussed later sa IATF. From Francis Wakefield, Daily Tribune. Last night, Secretary Galvez said maari raw magkaroon ng selective quarantine kung magiging maayos ang pagsunod sa ECQ. Magagawa rin raw ito kapag nagkaroon na ng massive testing ng suspected cases, tumaas ang recovery rate ng mga pasyente, bumaba ang number of deaths at new cases, at tumaas ang capacity ng ating mga local health units sa level ng kayang-kaya na po nating mag-react ng normal. Do the IATF think this could be attainable in 2 or 3 weeks? 2 to 3 weeks? Secretary Galvez also mentioned last night na malaki ang naitulong ng lockdown para mag-prevent ang lalong pagkalat ng virus. I agree with Secretary Galvez. Number one, in terms of malaki ang naitulong talaga ng lockdown. No, if hindi po nag-declare ng lockdown si Pangulong Duterte when he did, it would have been much, much worse for the Philippines. Take a look at the other countries, yung mas mayaman sa atin. Tingnan nyo yung mga numero nila. Yun ang lagi namin binabalikan. Kung hindi agad nag-declare ng enhanced community quarantine si Pangulong Duterte, when he did, when there were people who were even saying na OA, you can only imagine ano yung how overstretched na siguro tayo kung hindi agad tayo nag-declare ng ECQ. So napakalaking tulong po nung ECQ. Now, dun sa selective quarantine, binanggit ito ni Secretary Galvez. Ang konteksto po nito is because there are some stakeholders who are suggesting that, no, na selective quarantine. So, kasama po yan sa discussions na pinag-uusapan namin sa IATF. But again, kami ni Secretary Galvez, ayaw po namin pangunahan, syempre, because the IATF is not just Secretary Galvez and myself. There are plenty other cabinet secretaries in the IATF and other high-ranking officials
all discussing the probables. So when Secretary Galvez said that, that is a probable. Pero is it final? Not yet. Because ultimately, we have to come up with a game plan what happens after April 30. And ultimately, kailangan din po natin ng approval din ni Pangulong Duterte. But we have to show, no, with accuracy how these mechanisms will operate and how it will be to the advantage of our health, no, our safety, security, our economic, no, and social dimensions. So kaya nga 5 yung parameters na ginagamit namin. And kung ano man ang maging decision namin, it will be based on those 5 parameters. Okay. From Eileen Taliping Abante, may mga barangay officials na ibinebase pa rin sa pagiging botante sa kanilang lugar ang pamimigay ng tulong. Ano po ang dapat gawin sa mga ganitong barangay officials? Hindi po pwede, and napakaliwanag po niyan, na yung botante lamang ang pagbibigyan dahil dito po nakapaloob sa guidelines ng Social Amelioration Program na ang pagiging botante po is not one of the qualifications required para po kayo ay magiging isa sa mga beneficiaries nito, no? Kasi nakalagay po dito na well, it's here na hindi pagiging botante ang requirement. So hindi po pwede yan. At alam naman ng LGU yan. At binabantayan naman sila ng DILG. Although, Bayanihan laban sa COVID-19. Update. Okay, Angel. Yes, Radyoman, Eli, nagpapatuloy nga itong press con, itong si Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases at Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles. Ilan nga sa mga nabanggit niya sa virtual press con ay 15 na nga yung testing centers nationwide para sa may mga COVID positive. Kabilang na dyan ng St. Luke sa Quezon City, sa BGC, gayon din ng Viluna Medical City, ang Makati Med, ang Molecular Diagnostic Laboratory. Maliban dyan ay meron pang 28 institusyon na pinoproseso para sila'y maging ganap na testing facility at 37 pa ang nagpahayag ng intensyon para sila ay maging testing laboratory. Sa update naman tungkol sa pamimigay ng tulong pinansyal, umaabot na sa 167,941 workers ang nabigyan ng Department of Labor and Employment ng financial assistance at nakapagpalabas sila ng 507.8 million pesos na pondo para nga sa mga workers o mga manggagawa na lubos na apektado nitong umiiral na enhanced community quarantine. Update naman sa Social Amelioration Program, ayon kay DSWD Secretary Bautista sa report niya sa IATF, ay higit sa 323 million na po ang nailabas na pondo para ito sa 14,000 na mga low-income family workers, ay mga pamilya na siya namang makikinabang dito nga sa tulong pinansyal ng pamahalaan na nakakahalaga ng 5,000 to 8,000 pesos. Kabilang na nga dyan, ang mga naayudahan ay yung mga driver at mga transportation group dito nga sa NCR. Nakapagpalabas na rin ng 43 billion pesos sa LGUs, sa iba't ibang LGUs, at sa BARM ay 800 million pesos na ang nailabas nila. Kumbaga sito sa buwan ng Abril, ayon kay Cabsec Nograles ay 50% na ng 100 billion pesos na pondo ang nailabas ng pamahalaan. Gayon din maglalabas din na aniya ng guidelines ng DOH hinggil nga dito sa healthcare waste, At panghuli, nagpapasalamat ang IATF ang pamahalaan sa iba't ibang private sectors, gayon din sa mga tulong mula sa iba't ibang bansa. Binanggit ni Cabsec yung Korea na nagpadala nga ng 500,000 or $500 worth na testing kits. Gayon din, nagpapasalamat din ang pamahalaan sa US, sa China, sa Japan at sa Singapore sa walang sawa na pagtulong nila
sa ating bansa itong para masolusyonan o matigil kahit papaano ay malunasan itong ang pagkalat, pagdami ng may mga coronavirus disease. So yan muna Radyoman Eli ang pinakuling update mula dito sa Palasyo ng Malacanang. Kasama mo sa Palasyo ng Malacanang, Radyoman 4, Angel Warquillo, Tatak Ariman, DZXL 558. Laban sa COVID-19. Update. Okay mga kasama, yan po ang bahagi ng press briefing ni Cabinet Secretary Carlo Alexi Nograles at siya rin pong siya po ang spokesperson ng IATF. Okay, sandali mga kasama. Ano partner, banig ka pa? Sige. Good morning sa iyo, partner. Good morning po sa inyong lahat. Okay. Happy Monday. Okay, so Ayan. Salamat at pahinga ka muna, yung boses mo nagasgas masyado Okay. Maraming salamat mga kasama. Antabayan na sila sandali ang segment natin sa PhilHealth mga kasama. Ako pa rin yung Radyoman Eli Saludar. Ang oras natin sa buong kabuluhan. 9:35 in the morning. That time check was brought to you by ACS Manufacturing Corporation, ISO certified world-class quality. ACS. Lumipas at magbago ang panahon. Iisa at nakatatak ang kauna-unahang himpilan sa paghahatid ng serbisyo publiko at balita. Ito ang Radio Mindanao Networks. Higit 6 na dekada sa paglilingkod sa masang Pilipino. Sa Metro Manila, ito ang DZXL 558 Radyo Trabaho, ang inyong gabay sa hanap buhay. Halina't makinig at tumutok sa programang Hatid ay Tulong at Kaalaman tungkol sa serbisyong medikal. Ito ang Alagang PhilHealth. Alagang PhilHealth sa RMN DCXL 558 Radyo Trabaho. Magandang umaga po sa inyong lahat mga kasama at tayo po ngayon ay nasa Alagang PhilHealth. Maliban sa ayuda na ibinibigay po ng PhilHealth sa mga ospital upang tustusan ang mga pangangailangan nito po sa paglaban sa COVID-19, sasagutin din ng PhilHealth